Naglalakad kaming kainit-init. Pinagtitingin kami ng mga tao. Pinagtitingin kami lahat ng mga tao. Ang init-init. Naglalakad kami. Pero hindi ako nangihingi na kung kung kaya ko gawin, ginagawa ko. Nagugutom anak ko, wala akong maibigay. Siyempre hindi, ma'am. Sino ba may gusto ng magulang ganyan nangyari sa anak kasi ang hirap eh. Walang kwenta yung tatay na yan. Sinasakripisyo ang mga bata, nangihingi ng tulong para sa pakakanan ko daw. Magkapera lang daw ako. Hindi naman sa akin eh. Para sa mga anak ko yan. Medyo malayo-layo pa yung biyahe natin. Taka na. Uwi na muna tayo. So, doon natin pagpatuloy yung ating usapan. Salamat! Usahin ka ni. Pag nagutom ako, baka libre. Nakulo mo yung akin mo. Ay, hindi. Sayang. Ah, Sayang. kahit yung maliliit na tornilyo, kinukuha niya para pag naipon, madami yan. So, kahit na paano maibenta, may pang siya, may pang naman sa sikmuraan nilang kumakalam. Hindi kuya, oh. Tako. May tumunod ka ba? Pupunta muna tayo dun sa inuupahan nila kuya para kunin yung mga gamit na kaldero, kawali. Ano pa yung mga gamit nila kuya? Kalan. Kalan? Ano Tasta. Di bomba. Yung ano? Kusinilya. Kusinilya. So itong lugar na to guys, dito to sa Pili, sa dati nilang inuupahan. Kung pambayad pa sir. Ano lang ang babayad ng kulang yung balance? 900, 950 sa tindahan, 90. 950 dito sa bahay. 850. Bali, 800 tapos dumas sa 995 Sa tindahan? sa tindahan. Bali, 950 gabos-gabos. Sige, bayaran na lang natin. Call namin yung mga gamit. Magulo pa. Ha? Magulo pa. Kukunin namin itong mga gamit nila dito. Kudkudan. Pag-iba kung Dalhin mo, sayang to. palaman, yung panganib po suka, palaman ko, route na. Inarangan na. Ito yung ginagawa niyang Palaman. palaman. Lalo po kapag di pamilya. Hindi niya alam kung anong gagawin niya eh. Hindi niya alam kung ano yung solusyon sa problema.
Buti nga, napakatatag dito eh. Kasi kung iba-iba, baka hindi na natin alam kung ano yung pwedeng gawin. Yung balance na 800 babayaran ko na lang ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 800. Yan, salamat din po, Nay. Doon wala kang problema doon sa tubig kasi unlimited yung tubig doon. Ay, nagko-construction ka din? O napulot mo lang to? Di, construction. Yagi. Saan ko lumasan ng waki? Ayan, pupunta na kami ng Tigaon ngayon sa partido para makapagpahinga to ng maayos sila ate, kuya. Lalong-lalo itong mga bata. Kasi sa 5 araw na paglalakad dito, siguradong pagod na pagod itong mga to. So plano ko, doon muna to sa bahay ng nanay ko. May isang kwarto doon na bakante, doon muna sila pansamantala. Ate Habang ko. wala pa yung anak ko. So baka bukas, dalhin ko sila doon sa sa hinuhulugan kong lupa. So gagawa namin doon ng bahay kubo lang muna. Sige po. Ay, sige. Yan po, dito na tayo sa bahay namin. Ayan, dito muna sila mag-stay kahit ilang araw lang. Hindi muna ang May baba. bakanting kwarto dun sa nanay ko. Huwag nyo na munang... Hindi tayo pwede magsiksikan dyan, kaya doon nga sa bahay ng nanay ko muna. Sir muna. Pasok muna kayo. Yung, Ang init. Nakakayak. nung nakontakan doon kami sa San Fernando, nagpahinga kami. Tapos pinakain ko kasi sila doon sa kantin. Kaya alaw 1:30. 1:30 na yun kahapon. Inuubo pa. May sipunubo nga ni Itni. Ito naman, kagaling lang nito. Nilagnat din tong 2 araw. Habang nasa Kalsada. Sa kalsada. nilagnat. Ay, pwede makahingi ng tubig po. Ngayon yung mahingi. Wala man lang kayong dalang tubig habang maglalakad. Meron po, nangingi po ako. Ako. Tapos sa 2 araw na yan, saan kayo natutulog? Sa terminal, ganyan. Kung saan naabutan, Dalawang barangay. 5 araw na pala. 5 araw na kami ngayon. 5 araw na naglalakad. Kung saan kami nakakarating, kung saan yung may sabungan, doon kami pupunta at mangingi lang kami tulong. Kasi nahiya kasi ako manglimos na hindi katulad nung Pasko bagong taon, talagang lakas loob ako mangingi kasi Pasko naman. Kahit saan kami nakarating kaming Batangas, nakarating kaming Bulacan, nakarating kaming Antipolo, nakarating kaming Laguna, Pampanga. Ayun yung mga dati pa. Hindi, ngayon lang yung taon na ito. Yung Oo. ganun na. Kailan mo bang makita yung mga anak mo na gano'n? Siyempre hindi, ma'am. Sino ba may gusto ng magulang ganyan nangyari sa anak? Kasi ang hirap eh. Inaatake po. Minsan may gamot ako, nangingi akong gamot sa health center. Na kaysa bibiling ko, sayang din pambili. Imbis na bibili o papakain ko na sa kanila. Hindi kayo nag-message sa amin bago Nahiya kayo po ka. maglakad. Alam mo sa panahon ngayon, mami,
Hindi uso. Lalo na itong mga bata. Lalo na yung mga bata. Dapat iniisip mo eh. Ano Para po? sa mga bata, hindi ka muna nahihiya. Diba? Ano po kasi, ma'am, bago po kami nila na vlog, may naka-vlog po kasi kami. Nag-viral po kami sa totoo sa Facebook. Nag-viral po kami sa Maynila. Yung masasakit na salita, natanggap ko sa mga kamag-anak niya. Kahit basahin niyo sa 4,000 na message ang sasama ng tungkol sa akin. Nagiinom daw ako, nagsusugan, pinapabayaan ko mga bata. Hindi ko naman ginagawa yun eh. Siguro dahil dun sa mga komento. Oo, sa sa sarili niya. Hindi lang humingi ng tulong kasi baka Ang hirap mo. na naman. Sabi ng walang kwenta yung tatay na yan. Inasakripisyo ang mga bata, nangihingi ng tulong para sa pakakanan ko daw. Magkapera lang daw ako. Hindi naman sa akin eh. Para sa mga anak ko yan. So may sidecar ako, ibibigay ko sa'yo. Ay, ipapahiram ko muna ha. Eh, opo. Sana, ipapahiram ko sa'yo yung sidecar. Yung sidecar pala ng kapatid ko, ipapahiram ko muna. Pwede naman po ako magluto ng puto. Yung meron ako doon kahoy na dalawa. Ganito lang yung gawin mo kuya, halimbawa pag hindi ka makapangalakal, magtinda ka ng puto. Uy, Yan, kung ano talaga guys yung ginagawa ng tatay pag nakita ng bata, ginagaya nila. Tulad itong pako. May mga pako pala itong batang ito sa bulsa na umulot ng kalakal. So kayo nasanay na talaga kayo na pag may nakita kayo na Bakal. kunting baka lang. pera na yun sa amin. Kahit yung mga plastic na, ayan, mineral. Kung gaano ko kamahal yan, anak ko, nilagay ko sa katawan ko ang mga pangalan nila. Kasi yan ang mas na malaman nila ang gaano ko sila kamahal. Lahat ng mga anak mo, pangalan ng anak mo, nasa katawan mo. Opo.